Kalyo ka mo, Alexandro, kay Pagini, sa bunto, pagkabalyo. Kumain tayo sa Alexandro, kumain para kumato yung mga motor. Pero ini sila, padali mo sa Roque. Ikaw na kami dyan sa laot. Ito, may naghanap niyang info, may naghanap niyang info. Tapos, yung guro na sa motor ko. Hindi nga rin nabuno sa ito. Nagpagbaba ko na? Oo. Nagpamalinaw na yun. Ano yung nagiging na ka? Nagkamalit yan ko. Ito na ka. Oo. Sige na rin. Ano yan? Kasi may nawalat kami yun. Nangyari pa rin. Nangyari pa rin. Lato kami. Nakabig ka tayo. Alam mo kung nga rin kayo kung malinaw ka din. Doon na. Iparap ko kayo. Ito nawalat at? Yaw.
Sabi